For today, I will gonna show you how easily to draft a leggings. Kasi nagre-request sa akin dito before pa. Ngayon, nagkaroon na ako ng pagkakataon na i-reveal kung paano gumawa yung secret ingredients ng paggawa ng leggings. Napakadali lang. At napakasimple dahil most of the time ng ating mga paggawa ng pattern ay inuumpisahan natin yan sa rectangular blocks. Mapa bodies, collars, sleeves, pants, or etc. Nagsisimula tayo palagi sa rectangular block at doon natin binubuo yung ating pattern. So yun ang technique, yun ang SOP na dapat ninyong matandaan. Ngayon, ito yung gagamitin nating rectangular block para sa ating leggings na gagawin. At ang haba nito ay yung gusto nyong haba para sa inyong leggings, your desired length of your leggings. And also the width is the half of your hip measurement. So we will divide it into two to represent the back and the front. Will result to 8.5. Karoon tayo ng 8. Now, so this is now our back. front. Okay, so the back and the front. So unang-una natin ilalagay yung measurement or yung location ng ating crotch line. Of course, kailangan natin dyan ang measurement natin sa ating body rise. So, tandaan natin, ang body rise is the measurement from the waist level up to the surface of the chair while sitting. Okay? So, kung halimbawa ang ating body rise is 8 inches, nagdaragdag tayo dyan ng 4 cm para sa mga adults. Ang ating body rise is 8 inches. So, nagkakaroon tayo ng additional dito ng 4 cm or equivalent of 1.5. Okay? So, ito na ngayon ang location ng ating crotch line. So, gayahin natin dito ang kanyang sukat para magkaroon ng diretsong guhit para sa crotch line natin. Okay, so this is now our crotch line. Crotch line. And then, after that, ilalagay natin ang ating mga crotch line extensions on both sides to draft the back crotch curve and the front crotch curve here. So, ilan ang amount na ilalagay natin sa ating extensions sa crotch line extension here sa front. So, maglalagay muna tayo ng line extension. Okay. So, ang amount na ilalagay natin dito para ma-draft natin yung front crotch curve, i-divide natin ito into 4. So, 8.5, i-divide yan sa 4. So, magiging 2 and 1/8 ang makalalabasan. So, ang 2 and 1/8 natin, siyang ilalagay dito. At, okay. Para sa back naman, kukuhanin din natin yung 1/4 of this. So, kagaya ng sa front natin, nilagay natin is 2 and 1/8. So, ilalagay natin dito ang 2 and 1/8. And then, mag-additional tayo ng 2.5 of a centimeter or equivalent of 1 inch yan. So, dito ilalagay natin. Okay, so now, dito naman, from this corner, maglalagay tayo ng measurement dito ng 1.5 of a centimeter. From this corner, lalagay natin ang 1.5 of a centimeter. Dito, magpo-point tayo. And then, magre-raise tayo ng 1 inch or 2.5 of a centimeter. So, dito magre-raise tayo dito ulit ng point. So, i-connect natin yan here up to this point. So, ika-carve natin siya mula dito hanggang dito. So, ito na ngayon ang kanyang back crotch curve at ito yung front crotch curve. Guguhitan natin ito from this point up to this corner. Indication of our waistline.
Ngayon, ilalagay naman natin ang thigh line, which is 3 inches below the crotch line. Like this. Ilagay natin ang ating thigh line. So, dito sa thigh line na to, ilalagay yung ating thigh circumference. So, dito, for this example, ang ating thigh line is 20 inches. So, ang 20 inches, igigitna mo lang siya dito. So, i-divide yan. So, ang kalahati ng 20 is 10. So, igigitna dito sa guhit na gitna yung 10. And then, magpo-point tayo dito. Magpo-point tayo dito sa kabila. Ayan. So, dito ang point. And then, another point here. Ilalagay na natin dito yung ankle circumference. So, ang ating ankle circumference dito, for this example, is 8.5. So, again, i-divide naman yan sa 2 at igigitna dito. So, ang kalahati ng 8.5 is 4 and 1/4. So, igigitna mo lang dito yung 4 and 1/4 para makuha yung balance na kalahati niya. So, dito, magpo-point. And magpo-point tayo dito. So ngayon, ito yung mga i-connect natin. Ayan. So yan ang magiging kalalabasan niyan. Okay. So ito, papantayin lang natin siya ng ganyan para wag siyang magkaroon ng sharp siya dito eh. So, papantayin mo lang siya dito. After that, dito, sa kabila naman, here, ko-connect siya, and then itutuloy natin siya dito. Ayan. Ito. Okay. So, ito yung para sa inseam. So, ang tawag dito is inseam. Pero dito may babaguhin tayo. Kasi most of the time, pag itong inseam ng dalawang legs, pag pinag-combine yan, minsan mas mahaba ang back. That's why sometimes, na binababa natin dito. Pansinin ninyo sa mga ibang tutorial, binababa ito. Para just in case, kasi pag nag-combine yung dalawa, na inseam ng legs, magmamatch sila sa haba. So, dito pa lang dapat binababa na natin sa pattern. So, magkakaroon tayo ng 1/2 inch lower from this original position. So, ibababa natin ng 1/2 inch dito. Ayan. So, ito yung 1/2 inch. And then, guguhitan natin ulit ng another. Ayan. So, ito siya. Okay. So, ito na ngayon ang bagong guhit para sa back crotch curve. So, ito wala na yan. I-erase na natin siya. And then, lalagyan natin ng panibagong guhit na ganito. Okay. So, this is the new. Okay, ito wala na yon. After that, dito sa ating hemming, maglagay na lang kayo dito ng 1 inch allowance para sa kanyang hemming. Ayan. Kasi minsan, ini-hemming ito sa ano lang, sa piping machine. So, 1 inch lang naman yon. And then, maglalagay tayo ng ganitong forma. Angle. Ini-angle natin siya dito para kapag tinupi siya, magmamatch sila. Hindi sila magkakaroon ng problema. And then dito, sa bandang taas, ilalagay na natin yung fold in. Kasi ang garter nito, sino-fold lang. Mismo yung tela na gagamitin sa leggings. So, idadagdag natin dito yung para sa garter. At depende yung lapad na gagamitin sa garter. Sometimes gumagamit lang sila ng hanggang 3/4 na lapad na garter
para sa mga leggings. So, magdaragdag na tayo dito ng 1.5. Kasama na dito yung allowance kapag tinutupi na siya. Okay? So, ito yung para sa garter natin. Okay. Ito yung para sa garter, ha? Natin dito. Garter. Okay, so maglalagay kayo ngayon ng allowance or sewing allowance, pero dito sa taas, wag na kayo maglalagay ng sewing allowance at saka doon. So, nandito na siya. At ito na yung hemming niya, ito na yung para sa garter. So, wala nang problema yan. Sewing allowance na lang on both sides ang ilalagay. Okay, so ganyan na ang kalalabasan ng ating leggings. Pansinin ninyo, ito magko-combine. Yung sinasabi ko sa inyo, tingnan nyo, nagkapareho o nagmatch sila ng haba. O magkapantay na sila. O, pansinin nyo, pantay na sila. So, ganyan ang kanyang kalalabasan. Okay?